Hi guys! Welcome dito sa The Sun Tarot. Ang reading nito ay for collective for anyone who can resonate sa reading nito. This is a general reading for collective, your energy at this time. What? Oh my gosh. Queen of Wands. You're passionate but para ka na-trap. Ano ibig sabihin nito? Eight of Swords dyan, sa energy mo. May pumipigil sa'yo. May nagre-restrict sa'yo. Or you're restricted, napipigil ka. Pwede din ganon. Pero nahirapan ka, parang wala kang magawa. Mga ganon, pwedeng ganon. More clarification with the Eight of Swords. Ay, nagmamatigas ka. Yun ang ibig sabihin dyan. But you're fiery, goal-driven. Maybe sa person mo, nagpipigil ka sa sarili mo na huwag kang mag-reach out sa kanya, huwag kang mag-take ng action, magmatigas ka, ganyan. Pinipigilan mo, mahirap. Yes, mahirap. Nahirapan ka, parang nagdurusa ka, parang alam mo yung gusto mo sanang i-pursue or gusto mo sanang kausapin, gusto mo magkaroon ng communication sa inyo, gusto mo sanang magkaroon ng movement pero pinipigilan mo yung sarili mo. So, mahirap. Para bang nagtatalo yung isip at puso mo. Basta there's parang conflict, no? Between what you want and pinipigilan mo yung gusto mo. Parang ganon, napipigil ka, pinipigilan mo yung sarili mo. And with the Queen of Wands, you're positive eh. Positive ka, maybe sa mga goals mo, sa aspirations mo in life, sa career, sa ambition mo sa buhay, for your future. You're attractive and charismatic. And makarisma ka nga. Makarisma ka with this energy. With the Queen of Wands and brave, ha? Actually, brave. Matapang, fearless, parang bold and driven and daring. Mga ganong energy to eh. And blooming. Kasi merong flower na nagbo-bloom, no? Blooming ka. Babae or lalaki ka man, may focus ka sa goal mo. Kung ano yung gusto mo. For what you want, you have a focus. For what you want. You exude power. Pero para bang nakaka-intimidate siya sa iba. Pero yung energy mo, medyo nakaka-intimidate or na-intimidate sa yung iba. But you're confident. Ganun talaga pag confident ka, ma-intimidate sa yung iba. Hindi ka gaya ng Queen of Cups yung energy na parang hindi ma-intimidate yung iba. Maybe may dahilan. Hindi pwedeng palagi ka na lang nagtatago sa shell mo. You should show yourself, your real self, so that you will shine. Your real self will shine because you're always up. Yun ang sabi. Diba? ano pa? Ano pang dapat mong malaman? Queen of Swords. In reverse, what's with the Queen of Swords in reverse here? Wheel of Fortune. Ano to destiny mo? Nakadestine sa'yo na person, yung Queen of Swords na yan. Hindi. More clarification with this Queen of Swords in reverse and the Wheel of Fortune here. May gustong bumalik sa'yo. Kasi divine timing na sa inyo. Tingnan natin. Hindi. Dahil nalaman niya na ikaw yung nakatadhana sa kanya. Hindi. Dahil may nalaman siya na divine timing na sa inyong dalawa. Ayun, na kailangan niya nang mag-effort sa'yo to put an effort, hard work sa'yo kasi nalaman niya, divine timing na. Ano yung nag- ano sa kanya, inform? Angel? Angel? Hindi. Ano nag-inform sa kanya? The star in reverse? Wala. Ano yun, naramdaman niya lang?
Naramdaman niya lang. Nararamdaman niya lang. Pakiramdam niya lang yun. Pero ano bang nagbigay ng hujat na guna, mag-take ka na ng action sa person mo, angels ba? Angels. Yes. Angels daw. O fallen angel, kasi the devil yan eh. Hindi, angels daw talaga. Angels ng light. I just want to make sure. Hindi. Hindi angels ng light. Ano angels ng kadiliman? Angels ng kadiliman to. Oh my gosh. Angels ng kadiliman ang nagbigay ng hudyat sa kanya. Pero nakatadhana ba talaga kayo sa isa't isa ng person na yan? Ah, nakatadhana daw kayo. Sino nagtadhana sa inyo? Yung God. Yung Supreme God. Yung God ba? Ay, yung God naman talaga eh. Pero, yun ang uudyok dyan sa person mo. Nagbigay ng ano sa kanya. Sino yan na? Angel yan. Seraphim ba yan na angel? Hindi. Hindi siya Seraphim. Cherubim? Ang tawag pa rin ng mga ano sa sarili nila, ng mga fallen angel. Angels. Oh, angel daw sila. Kagaya ni Samael, angel daw siya. Angel pa rin daw siya. Basta ganun. Oh. Pero mga fallen angel na nga sila kung tawagin, no? Yes. Ano nga to? Angel na sa dark na angel. Hindi siya ano, guys, hindi siya light sa light na angel, kundi sa kadiliman na angel. So alam niyo na fallen angel, no? Mga pasaway na 'yan, mga pasaway. Gusto niya bumalik sa iyo, hindi niya mapigilan yung sarili niya eh. Hindi niya mapigilan yung emosyon niya. Tinanggal niya na yung sinet niyang boundary. Hindi na siya suplado, ganyan. Hindi na siya cold sa'yo. Kasi, yun ang mga nalaman niya. Naramdaman niya kasi yun pala may nag-ano sa kanya na fallen angel. Na bumalik sa'yo kasi nagtadana nga kayo. Pero bakit ba tumutulong yung fallen angel sa inyo? Bakit siya tumutulong? King of Pentacles. Para magkaroon ng stability sa inyong dalawa? Para ano? Bakit siya tumutulong? Dahil kaaway niya, sino? Itong Hierophant na to. Ah? Dahil kaaway niya yung Hierophant na to. Na? Person mo, yung Hierophant na yan. Oh yeah, person mo, ang kaaway niya. Kung kaya, yung person mo na yan, yung person mo na yan na inuudyukan ka niya, na mag-take ka na ng action dyan, na bumalik ka sa kanya, yan ba ang kaaway niya ng fallen angel na yan? Eh, hindi. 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 Ibang person niyang inuudyukan ka niya na mag-take ka na ng action dyan. Ibang person yan. Yung kaaway ito, Hierophant na to, someone na parang mataas yung ano niya spiritually. Yung status niya spiritually, parang mga ganun, respected sa spiritual na larangan. Nudyukan ka ng devil na mag-take ka na ng action para ano, masaktan yung itong Hierophant na to. Oh, para masaktan yung Hierophant na to. Pero nakatadhana daw kayo, tinadhana daw kayo ng God sa isang person na yun na ipupursue mo.
Hindi ba kayo nakatadana nitong Hierophant na yan? Hindi, hindi kayo nakatadana. So, okay naman yan. Go for it. Go for it. Hindi kayo na- pero sinong mahal mo itong Hierophant? Ay, oo. Mahal mo siya, pero defensive ka din eh. Pero yung ipupursue mo, mahal mo ba? Ay, hindi. Hindi mo siya mahal. Jujukan ka lang ng devil. Sinong devil yan? Samael? Hindi. Hindi devil. Bakit ginagayuma ka ba? Nung, ano? Nung, nag-ano sa'yo? Ginagayuma ka ba? Nung gusto mong ipurso? Hindi naman. Hindi naman. Talaga may nangyalam lang ng devil dyan. Ah, ito pala yung mahal mo. Itong Hierophant na to. Aries, Leo, Sagittarius, Libra, Gemini, Aquarius, and Cancer, Scorpio, Pisces, and Capricorn, Virgo, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces. So, ganun guys. Kakanta sana ako kasi baka magulat na naman kayo. So, parang patalastas ba? O, yung iba yan, nagreklamo, nainis, sa tawa ako. Channel ko naman ito. Tumawa ko nung tumawa, channel ko naman ito eh. Ano yun, tikon talaga ako sa komento. Inis talaga. Pag inita yung tawa ko eh. Sihain lang ako. You know. Ano yung dapat mong malaman? The Empress. There's fake here. Ano yan? Ano yung fake dyan? Fake Empress. Yung love mo, yung pag-pursue mo, yung gusto mong i-pursue yung someone. Kasi fake nga eh. Kasi di mo nyo nagsusulsul sa'yo. Nag-u-joke sa'yo. Pinupush ka nyo. Mag, ano ka, mag-effort or mag, mag-reach out someone. Yeah. There's someone a fake. Ano yan? Yung ipupurso mo? Fake siya? Fake Empress? Ay, oo nga, tama. Yan ang fake Empress. Hindi siya totoong Empress yung energy niya. Nagkukunwari siya, ibig sabihin, picky na klase ng tao, mapagkunwari. Mapanlin lang, pero nasa'yo pa din. Pero, nakatadana daw kayo eh. Malay mo, yan ay makasama mo sa buhay mo. Kahit picky siya, eh kung nakatadana naman kayo, why not? May nakatadana ba dun sa Hierophant na yon na ibang person? Ay, dalawa. Isa lang. Ito lang na una. Wala. May nakadistin ba dun sa Hierophant na yon? Hierophant na yon? Parang wala. Para masaktan yung kaaway niya. Hindi bilhin. Kaaway niya. Ano yan? Ano yung kaaway niya? Ang anghel galing sa langit na nagkatawang tao? Natural. Oo. Anghel yan siya. Yung person mo na hindi mo ipupursue. O, tumahimik niyo dyan. Na totoong mahal mo. Yan ang ano, anghel. Or anghel or galing sa langit. Pwedeng o ano man siya sa langit, basta galing siya sa langit na nagkataong tao, na pinanganak bilang tao kasi merong purpose yan, merong mission, kaya ang kaaway ng devil. Ganun yun. May devil na naman dito. Ano yan ang klase ng devil yan? Yung nag-u-joke sa'yo? Ano klase ng devil? Archdemon? Archdemon ba? Hindi, hindi. Ano siya?
Hindi daw Seraphim eh. Ano siya? Hindi daw, ano, hindi daw cherubim. Principality. Hindi. Ordinary angel. Ordinary angel lang siya. Ordinary angel. Ordinary na fallen angel. Alam niyo guys, yung mga ordinary na fallen angel, nakita ko yung sa panaginip ko. Sa pit, naglalabasan sila. Yun daw yung mga ordinary na fallen angel. Pero, para bang si, ano, si, para silang mga, kagaya ni, ano, ni, kalimutan ko. Kalimutan ko man. Para silang ano guys, mga hindi sila ano, hindi sila humanoid eh. Kasi mga fallen angel na siya. Yung mga yan eh. Parang simula na naging fallen angel sila, nag-iba na yung nag-transform yung kanilang mga mukha, yung kanilang naging it, parang dark na at basta. Hindi sila humanoid. Mga ano sila, parang mga beast. Yun, mga beast. Mga beast sila, hindi sila ano. Ganun. Ganun yung mga ordinary fallen angel. Pero tinadhana naman daw kayo nung ipupursu mo. Yun nga lang, fake siya. Fake, picky na tao. Yun ang dapat mong malaman. Na hindi mo dapat ipagpatuloy, hindi mo dapat ituloy. Hindi naman. Na magsisisi ka, manghinayang ka, magsisisi ka sa huli, ganun ba yun? Kasi fake impression. Hindi naman, hindi ka naman maghinayang o magsisisi. Pero, yun na nga, yung sinabi ko kanina. O gusto mo i-reach out kasi hindi mo wala sa isipan mo. Gusto mo nga magkatuluyan kayong dalawa. Yan lang, fake impress. Hindi siya totoo sa'yo. Yung mga pinapakita niya sa'yo hindi totoo. Yung sinasabi niya sa'yo hindi totoo. Parang ganun ba? May pagkasinungaling, liar. Ganun siya. Ba't ganun yung tinadhana sa'yo? Liar. Baka sinungaling ka din, charot. Oh, may pagkasinungaling ka din kasi. O, kaya ganun, no? Pagka, kunwari, honest ka, padalasan ipipare ka din sa honest eh, na tao eh. Ganun yun eh. Pag sinungaling ka, pag mahilig ka magsinungaling, ipipare ka din sa mahilig magsinungaling. Kung kunwari, pretender ka, ito, totoo lang, no? Minsan, ang nakakatuluyan ng pretender din. Kung kaya minsan yung scammer ay, yung nakatuluyan niya scammer din. I-scaman silang dalawa. Yung nagkukunwaring mayaman, minsan, yung nakatuluyan ay nagkukunwaring mayaman din. So, sa huli yung nagkabukingan na. Di ba? Yun naman talaga yun. Dalasan naman nangyayari yun eh. Ano ang wish mong matutupad? Ang makabalik ka dito sa fake impress na yan? Hindi.
dun sa isang person mo na Hierophant, makabalik ka dun? Oo. Dun sa isang person mo. Pero nakatadhana naman kayo ng fake impress na to. Yan daw ang destiny mo. Pero yan lang. Yung kasi ang mahal mo talaga eh, yung Hierophant na yun eh. Pero hindi siya tao, guys. Yung origin ng Hierophant na yun. Hindi siya tao. Galing siya sa langit. Hindi yan tao. Pero yun ang minahal mo talaga. Ang makabalik ka pa sa kanya. Yun ang pupush sa'yo ngayon na mag-take na action sa nakatadhana sa'yo ay ang angel nga daw, pero fallen angel. Fallen angel. Fallen angel. Pero tawag pa rin sa kanila angel, pero fallen angel na nga sila. Diba? Lagdagan mo lang ng fallen. Fallen plus angel is fallen angel. ganun na sila. Ano ang gusto niya sabihin sa iyo nung Hierophant yung energy niya? Anong gusto niya sabihin sa iyo? Kasi yun ang mahal mo eh. So the Three of Swords here in reverse. Naka-recover na daw siya. Nag-heal na daw yung puso niya. Nawala na daw yung sakit, yung pain. Na hindi kayo nagkatuluyan. Ex mo na siya, pero nasaktan siya kasi hindi kayo nagkatuluyan. Parang siguro nag-expect siya na magsama kayo, na bumuo kayo ng pamilya, na mag-settle down kayo, pero para bang napako, parang nabunot, no? Yung parang pinangarap niya with you, or yung gusto niya sana mangyari sa inyo ay hindi nangyari. Parang na baliktad eh. Instead na mag settle down kayo at magsama na, baliktad ang nangyari. Hindi kayo nagkatuluyan. Pero naka-recover na daw siya. Baka may sasabihin pa siya sa'yo. Meron. What's with the Knight of Pentacles here? Ang gusto niya ay seryosong relationship. Oo. Yung kahit na mahirap na yung relationship or may mga challenges, kahit ang bigat, kahit may mga responsibility, ay huwag niyong sukuan. Ganun yung nagkukumit sa relationship. O kahit tumatagal yung relationship, kahit anong hirap, kahit challenging yung pinagdadaanan, kahit na may mga responsibility, obligasyon, mga ganyan, ay kumbaga kinikiri pa rin, hindi pabaya, hindi irresponsible, hindi unreliable. Kumbaga ang gusto niya sa relationship, yung reliable, yung magiging partner niya. So, yun ang sinasabi niya sa'yo, yun ang pinapasabi niya sa'yo. And or else ay okay siya sa buhay niya kung hindi ka seryoso sa kanya, okay siya sa buhay niya. Naka-recover na din daw siya. Yung Hierophant na yan ah. Pero, yung sa isa mong person na gusto mo i-pursue na pinupush ka ng devil, na i-pursue mo yung isang person na yon, anong feelings niya sa'yo? Mahal ka niya, in love siya sa'yo. Actually, nakatadhana naman kayo sa isa't isa eh. Kaso lang hindi mo siya mahal. Oo, nakatadhana nga kayo, pero hindi mo siya mahal. Nakadistinyo na sa'yo, pero hindi mo siya mahal. Yung isa yung mahal mo, yung Hierophant. Yung hindi tao. Galing sa langit yon yung mahal mo. Siya naman, mahal ka niya. Yun ang feelings niya sa'yo. Malaga ka sa kanya. Importante ka sa kanya. Kaso lang, iba ang mahal mo. Left triangle.
Ito yung love triangle. Pero yung wish mo na magkabalikan pa kayo, makabalik ka dun sa Hierophant, yun ang matutupad. Ano pa ang wish mo matutupad? Magka-grant. Ang hindi magtagumpay, ang ano? Ang ano? Ang family na to, na unhappy family, uncontented, hindi sila satisfied, hindi peaceful yung buhay nila, hindi sila magtagumpay na, no? Ano, mapahiwalay kayo ng Hierophant na yun. Forever kayo. Kumbaga, mapasplit kayo ng pahiwalay talaga kayo na hindi kayo magkatuluyan ba? Oo. Sa mga ginagawa nilang pag-take ng risk, sa mga ginagawa nilang foolishness sa inyong dalawa, sa mga actions nila, sa mga ginagawa nila sa inyo na napaka-fearless nila, na parang ma-foolish talaga. Foolish kayong ginagawa nila sa inyo eh. Sa inyo ng Hierophant na yon, kasi yun talagang mahal mo eh. Yun ang matutupad sa wish mo din, kung kaya makabalik ka pa doon sa Hierophant na yan. So hopefully magwagi ang pag-ibig, you know, na mag-favor sa yung luck, kasi meron namang Wheel of Fortune dito na makuha mo yung gusto mo, The Magician. So, message ng fairies for you. Patience, please. What you're asking for is coming about. Have patience as there are unseen factors that need to occur first. So, kailangan mo ng mahabang pasensya or patience, no? Pasensya. Kung ano yung hinihiling mo ay paparating daw, no? Coming na daw, no? Pero kailangan mo ng patience. Kasi merong mga unseen factors, hindi nakikita ng mga factors, mga ganyan, na kailangan mo nang mag-occur o mangyari muna bago darating itong mga hinihiling mo. So, ayan. Parang mga challenges muna yan, mga ganon. Merong mga challenges, merong na kailangan mong matutunan, you will gain wisdom through the challenges or mga obstacles na pagdaanan. Mga ganon ba? So, walang madali kasi, guys. So, eto na lamang for collective reading. Sa mga baguhan pa rito sa akin channel, please do subscribe at upunin niyong kalimutang i-click ang bell button na sa ganun ay ma-notify kayo sa mga susunod na videos niya upload ko. At paki-like naman po at paki-comment na din sa ating comment section box, lalo na sa mga naka-resonate sa reading nito.